Mga idol at kabayan, super good news! Mga bagong tangke ng Pilipinas ibinida sa isang Defense Expo. Para lang sa inyong kaalaman, ang truck light tanks Ascod 2 ay gawa ng pinagsamang kooperasyon ng Elbit System ng Israel at General Dynamics European Land System Santa Bárbara Sistemas ng bansang Spain. Ang Wheeled Light Tank Expander 2 8x8 platform naman ay ang pinagsamang kooperasyon ng Israel at Czech Republic. Ipinakita ng General Dynamics European Land System Santa Bárbara Sistemas ang mga bagong tangke ng Pilipinas, maging ang Ascod Armored Recovery Vehicle na kasama sa in-order ng bansa. Wow na wow! Ito ang mga balitang ating pag-uusapan dito lang sa Good News Philippines. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe. Mabilis lang ito, promise! Ito ang mga bagong tangke ng Pilipinas na ibinida sa isang International Defense and Security Fair na ginanap sa ibang bansa. Ipinakita ng GDELS SBS o General Dynamics European Land System Santa Bárbara Sistemas ang pinakabago nilang produkto sa larangan ng kagamitang pang-depensa, ang Ascod Light Tanks na inarmasa ng 105mm cannon. Bilang pangunahing armas nito, kinumpirma din ng kumpanya na ito ang nabili ng Pilipinas. Dagdag pa dito, tayo na ang ikaapat na bansa sa mundo ang gagamit ng napakabago at modernong tangke nila ngayong 21st century pagkatapos ng bansang Spain, United Kingdom at Austria. Kita niyo naman mga kabayan ang larawan ng truck light tanks na nakabase sa Ascod 2 platform. Ang tikas, ang lakas at kalidad ang pagkagawa. Hindi lamang yan, dahil isa sa mga tangke pa na kasama sa makukuha ng Pilipinas ay ibinida din sa nasabing defense exhibition. Ipinakita din ang isa sa mga tangke na matatanggap ng hukbong katihan ng Pilipinas o Philippine Army. Ang Ascod Armored Recovery Vehicle ay susuporta gamit ang crane nito na mayroong kapasidad na 20 tons sa panahon ng maintenance o pagsasaayos ng mga light tanks ng Philippine Army. Ang mga makabagong sandata na ito ay nakuha ng bansa sa panahon ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program Horizon 2 sa panahon ng Duterte administration. Hindi lamang sa internal defense magagamit ang mga bagong tangke na ito, kundi maging sa external defense ng bansa. Ayon sa pahayag ng Commander ng Armor Pambato Division ng Philippine Army, ngayong taon matatanggap ng Pilipinas ang mga nabili nito nasa 30 mga light tanks mula sa Israel, kasama ang isang Ascod Armored Recovery Vehicle at isa pang Ascod Command Vehicle. Tinatayang nasa $172 million o halos katumbas ng 9.5 billion peso ang halaga ng kontrata na nakuha ng Elbit System para sa pagsupply ng mga bagong tangke ng Pilipinas. Ito ay isang patunay na pagdating sa pagpapalakas ng depensa ng bansa maliban sa Japan at Amerika. Laging nandyan ang Israel upang tulungan tayo. Maraming salamat. Ang tagahatid ng balita, Good News Philippines. Mabuhay ang mga Pilipino, mabuhay ang Pilipinas. Laban Pinas.